Is it true na yung GCash daw, binenta niya 80% ng stake niya sa isang sa China? Chinese people from China? Sir, I think GCash is known to be part of AntPay. AntPay. AntPay is a Chinese Monitor niyo ba yun? foreign China. Hindi ho siya sindikato. Malaki ho siyang No, I'm not saying kumpanya. syndicate. I'm saying kung Malaki ho siyang monitor niyo ba na financial company. yes, from China, AntPay. Chinese. right? Opo. Sa Alibaba. So, Oo. minomonitor niyo mga activities dyan. Kasi, Madam Chair, alam naman natin na may problema tayo sa China ngayon, sa West Philippine Sea. Now, itong GCash, lahat ng mga information pumapasok dyan. Sino ba naman walang GCash ngayon? Halos lahat tayo. Hindi natin alam. Hina-harvest na pala yung mga information dyan sa GCash ng mga kasosyo ng mga Chinamen at dinadala dun sa China. And then bukas, lahat na tayo, Chinese citizen na siguro. Secretary, no? Although that wouldn't happen, but I'm just curious. Dapat this is something that you should monitor. So, I need your help. Kasi meron akong Facebook page at maraming gumagaya at pinipeke. At marami ng mga tao nagreklamo sa akin na sila ay na-scam. At identified yung mga account, yung mga cellphone numbers nila. Ang lalakas ng loob. Ang dami ng mga naloko gamit yung GCash. At inilapit ko na sa inyo yon. Meron na ba tayong resulta? At bakit nakakalusot? At kala ko ba meron ng SIM card registration? Mr. Chair, Senator, again, thank you very much for your strong support po, no, on the ICT and the CICC on our effort to go after this. Well, one of the reasons we're challenged in going after them is we can explain it in detail when we go on our executive session for the confidential fund. So that's one of the areas where we lack the ability to do so because our hands are tied. With respect to intel gathering in going after these people. We have to face challenges on the protection, on the national privacy, data privacy, and there are certain areas where the criminals hide behind layers of identity. So we need more in-depth capability in terms of identifying the perpetrators. At the same time po, where they use what we call OTT or over-the-top applications, for instance, like Facebook, WhatsApp, where they do not even need a SIM card in order to do this. Iba po yung methodology na ginagamit worldwide in order to address this. At again po, we lack the necessary tools and the resources to be able to do so. Medyo sophisticated po ang kanilang method and kadalasan po nakikiusap ko kami sa Facebook, nakikiusap kami sa WhatsApp to provide us with that information. But since they are not located in country, they are located abroad, they can just ignore us. We cannot issue a summons or a subpoena or even a show cause order dahil nasa abroad sila. So how can you stop these syndicates na hindi lang sa account ko kundi sa iba pang mga Facebook page na sa mga kilalang tao, nagpapanggap na sila yon and then asking money o nagpapakontest, marami nanuloko. So hindi ba kayo pwede makipag-coordinate sa GCash? Opo. Para matukoy kung talagang sino sila, kung saan bansa sila, kung sa ibang bansa sila, then go after them and get in touch with the authorities in that country where they're operating. That's exactly what we're doing po. We have, as mentioned earlier, we have 100 bilateral agreements already with 100 countries and agencies in order to share information and go after these. These are what we call extraterritorial or outside their jurisdiction enforcement. So with that, we have cooperation agreements where kung ang nabiktima sa kanila po, na-track nila, nandito sa atin, hinahabol po natin. At kung ang nabiktima dito sa atin, nanggaling ko sa kanila, sila naman ang humahabol.
So ganitong mga bilateral cooperation po. Importante po ang international cooperation natin with all these agencies as well as countries that have those capabilities and are friendly to our request po. Meron na ba kayong mga nahuli, nakasuhan from these syndicates, yung nanloloko ng scam sa using Facebook and ginagamit yung GCash para makapangolekta ng pera sa mga hapless victims? Opo, CICC will be able to respond to that po. Okay. Good afternoon, Senator Tulfo. Good afternoon po. Marami na po tayong mga naimbestigahan at ito po'y pinapasa po natin yan sa PNP and sila po yung nanguhuli pero may mga success na po tayo na pwedeng isiwalat mamaya sa executive session. At pera pa nun, yung pagkaso po nun ay pinapasa po natin sa DOJ. So walang overlapping po kami ng activities dito. Meron na ho. Let's talk about POGO-related crimes. In fact, recently, marami akong natanggap ng mga reklamo sa radio program ko. Ito yung mga players ng POGO or work sa POGO, and then all of a sudden, nawawala yung kanilang mga driver, missing or sometimes patay na, and yet these people buhay at hindi magalaw-galaw ng mga police. Probably the police are waiting for more evidence, piece of evidence para sila ma-prosecute. Hindi nyo ba minomonitor yung mga POGO activities? Hindi nyo ma-monitor yun? Pag meron pong trigger na pinasok ko sa atin sa CICC, kaagad-agad ho natin in-action to. Ang timeline natin dito within 48 hours, yun yung best natin. And kasama na rin po dyan yung mga kidnap for ransom, etc. etc. So yes, in-actionan po natin. Yung sa inyo po, Senator Tulfo, meron na po tayong initial findings nandito sa likod ko. Ibibigay po kay Secretary para thank you. Ibigay sa inyo. Yan na. Yes, sir. Very nice, very nice. The more you'll have my support, double this time times 2 na. Thank you, Okay. sir. Yeah. In support of the ICT family. Times 2. Sa budget, hindi muna. Okay. Pero Mr. Chair, kailangan na talaga na nila ng confidential fund. Marami sa ating mga agency sa gobyerno, well, I'm not saying na hindi na kailangan, nabibigyan ng malaking confidential fund, so much so dapat sila mas lalo na, because like I said, they play a very important role. Lalo na ngayon, nasa internet lahat ng mga kriminal, lahat ng kalokohan, di ba? And they can help us stop these criminals. Ang tanong ko naman sa inyo po, ma'am, yung mga love scam sa internet na karamihan ay nanggagaling yan sa POGO. Now, these things hindi nyo na naharang bago man lang ma-read ito ng PNP? O kayo yung nagbibigay ng information sa PNP? Kasi marami ng mga insidente na mga foreigners na scam, na gustong makipag-shota ito mga foreigners sa mga Pilipino na pupunta pa sa Pilipinas from abroad, and then pagdating sa Pilipinas, wala palang magandang babae, makikita sila kundi scammer lang, and then nagagamit yung POGO site. So, yan ba hindi namomonitor ng inyong radar? Hindi nakikita sa inyong radar? Minomonitor po natin lahat yan. And kapag, yun na nga yung binabanggit ko, kapag meron pong trigger, kasi hindi tayo pwedeng dakot sa resources ng gobyerno kung wala pong nag-initiate ng report. Minsan napapasok po yan sa PNP ACG, tapos sila po ang nagtatapos niyan. Pag napunta ho sa amin, ginagawa ho natin lahat yan. And then pag napunta sa DOJ OOC, so marami din pong pinagpapasukan siyang mga iba-ibang mga ahensya kung saan nakapagreklamo. Pati DTI din po, meron na rin po silang complaints sa ganyan. So tayo, hindi natin sinastop ang mga ahensya magkaroon ng mga capabilities na ganyan. Mas mabuti kung saan komportable yung tao mag-complain na mas malapit sa kanya, mas nafa-follow upan niya. Okay sa atin yan, sir. Maybe this is my last question. Is it true na yung GCash daw, binenta niya 80% ng stake niya sa sa China? Chinese people from China? Sir, I think GCash is known to be part of AntPay. AntPay. AntPay is a Chinese. Monitor niyo ba yun? Hindi ho siya sindikato. Malaki ho siyang No, I'm not saying kumpanya. syndicate. I'm saying kung Malaki ho siyang monitor niyo ba na financial company. yes, from China, AntPay. Chinese. right? Opo. Sa Alibaba. So, Oo. minomonitor niyo mga activities dyan. Kasi, Madam Chair, alam naman natin na may problema tayo sa China ngayon, sa West Philippine Sea. Now, itong GCash, lahat ng mga information pumapasok dyan. Sino ba naman walang GCash ngayon? Halos lahat tayo. Hindi natin alam. Hina-harvest na pala yung mga information dyan sa GCash ng mga kakasosyo ng mga Chinamen at dinadala dun sa China. And then bukas, lahat na tayo, Chinese citizen na siguro.
Secretary, no? Although that wouldn't happen, but I'm just curious. Dapat this is something that you should monitor. So 80% na ng GCash ay controlled na ng isang Hindi naman Chinese company. Hindi naman from China. 80%, I think, ha? I Was want this- to make sure. Was this recently? I Ilang want to percent? make sure what is the disclosure to the SEC. We have to find out. Secretary Ivan. Madam Chair, the regulatory agency for all these e-wallets is a BSP po. So I think BSP will be the appropriate agency to really lend clarification whether that information is accurate or not. Kasi Senator Tulfo, kahit noon yung mga palaro na bawal yung isabong, marami kasi dumadaan din dun sa mga GCash. Yes. Ngayon hindi na, pero meron pa rin daw, di ba? Meron pa Ngayon rin. kabayo na rin daw ngayon yung Marami. So, may mga underground So dapat yun na nare-report nila sa atin. ang point ko rito, DICT, is i-monitor nyo siguro. Lahat ng mga kumpanya na kung saan nagagamit o nakukuha yung ating mga information, mga Pilipino, and then yun ay from China, itong kumpanya owned by Chinese, then you should monitor. They should be in your radar para tingnan nyo anong ginagawa nila doon sa mga information na kuha na sa atin. So we have to be watchful about that.